Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Matinding revelasyon at baho ni Bongo binulgar ng dating miyembro ng Duterte Dead Squad at self-confess na si Arturo Lascañas. Kung maaalala po natin itong si Lascañas ay isa sa mga nagbulgar ng baho ni Digong noong namumuno pa ito bilang mayor ng Davao. Na kung saan maraming namatay na hindi dumadaan sa due process, anyway isa pa nga sa mga ibinulgar ni Lascañas ay itong si Bongo. Ito daw si Go ay di umano'y meron sariling Dead Squad group, at ang namumuno daw ng Dead Squad ni Bongo ay walang iba kundi si Roy Nagarma na naging kontrobersyal dahil sa pag-utos nitong pagpatay kay Barayuga. Para po sa iba pang detalye ng kwento ni Lascañas, subaybayan po natin itong salaysay niya. Ayon po sa artikulo na sinulat ni Antonio Montalvan sa Vera Files website na may titulong Bongo on Death Squad was led by Garma, dito ikinuwento ni Lascañas lahat ng kanyang personal na nalalaman dito kay Bongo. Halina't basahin po natin itong artikulong sinulat ni Montalvan sa kanyang panayam kay Lascañas. Ayon po kay Lascañas, na tatlo sa kanila na pinagkakatiwala ang insider ni Duterte sa Davao Death Squad, si Lascañas, si SPO4 Sonny Buenaventura, at Bongo, si Go ay pinagkakatiwala ang aide ng alkalde ng lungsod ni si Digo. Isang espesyal na katulong kong E-Turing, si Bongo din nang gagaling ang utos kung sino ang itutumba, dahil ang salita ni Bongo ay parang salita na rin ni Digong noon. Kaya nang binigyan siya ng sariling Dead Squad group ni Digong para pamunuan ito. Ang mga operatiba sa kanyang death squad ay sina Police Captain Roy Nagarma at Police Captain Edilberto Leonardo. Si Garma ang station commander ng Santa Ana Police Station. Kaya ito pa ang dahilan kung bakit hindi niya pwedeng ilaglag si Garma sa krimen nito sa pagpatay kay Barayuga. Ang death squad ni Garma ay pinangunahan ni na SPO4 John Cañete at SPO4 Pagidopon. Mayroon din silang sariling mass grave sa ari-arian ni Cañete sa Maa, Davao City. Ang pera na ibibigay ni Mayor Duterte kay Bongo ay nasa milyon-milyong budget kada buwan. Minsan, kami ni Buenaventura ang naatasang maghatid ng pera sa opisina ni Garma para tustusan ang sarili niyang death squad. Tandaan, noong 2019, noong si Duterte ay Pangulo, hinirang niya si Garma bilang General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office bago siya gawing General Manager ng PCSO ni Digong. Dati siyang hepe ng pulisya ng Cebu City pagkatapos ng kanyang assignment sa Davao City. Kung totoo ang pinatutunayan ni Lascañas, ang appointment ni Garma ay nagsasabi sa atin kung gaano kalaki ang pasasalamat ni Duterte sa kanyang mga pinagkakatiwalaang mga tinyente sa pagpatay na ginagantimpalaan sila ng mga pwesto sa gobyerno kahit na hindi sila kwalipikado para sa trabaho. Mabalik tayo kay Bongo. Sa affidavit ni Lascañas, maraming beses na ikinuwento ni Lascañas ang mga pabuya sa bawat pagpatay. Usually, si Bongo ang nagre-relay ng pera sa kanila. Ngunit bakit sa kalaunan ay binigyan siya ng otoridad na bumuo ng sarili niyang death squad bukod sa buong tiwala ni Duterte? Ito po ang dahilan kung bakit isa si Bongo kung bakit palaging tagumpay ang operasyon ng death squad ni Digong sa Davao, bumuo si Bongo ng isang napakakapakipakinabang na diskarte para sa mga pagpatay. Siya ang unang gumamit ng personal information data ng mga target na na-secure niya sa pamamagitan ng isang arrangement sa Land Transportation Office. Dahil dito, naging madali para sa amin ang paghanap ng mga target. Nasa amin ang kanilang mga address, impormasyon ng kanilang sasakyan. Dahil sa katalinuhan ni Bongo, kaya siya nagantihan ng sarili niyang death squad. Ang pera para sa kanyang death squad ay galing sa Peace and Order Fund at Intelligence Fund ng lungsod ng Davao. Ang iba pang pondo ay galing sa negosyanteng sina Sammy Uy at Michael Yang. Alam ko ito dahil ako ang inutusan ni Mayor Duterte sa harapan ni Michael Yang na kidnapin si Philip Lam na karibal ni Yang sa negosyo sa halagang 350,000 piso. Yan po ang kanyang salaysay at revelasyon laban kay Bongo. Nito lamang nakaraang Nobyembre, noong nakaraang taon, personal kong nakapanayam si Lascañas sa labas ng Pilipinas. Tinanong ko siya kung sang-ayon ba siya na dapat kasuhan din si Bongo sa ICC at bakit. Ito ang kanyang tugon. Dapat lang ma-prosecute dahil isa siya sa mga pakana sa madugo na kampanya ni Mayor Duterte against illegal drugs. Dapat managot siya sa daming mga taong namamatay sa Davao City na hindi alam ng mga kaanak, mga mahal sa buhay, kung bakit ito pinatay. Walang nag-imbestiga po nito.
So dapat lang siya imbestigahin at i-prosecute sa International Criminal Court. Dapat ma-prosecute siya kasama si Garma at Leonardo dahil isa siya sa mga implementer sa drug war ni Mayor Duterte. Ang taong ito ay very dangerous sa kapangyarihan gamit ang pera ng taong bayan. Isa pang binanggit ni Las Cañas na may pagkakataon daw na sariling interes ni Bongo ang naisip sa mga pagpatay. Ang isa ay ang pagpatay kay Christopher Yu. Ayon po kay Las Cañas, personal na inutusan ni Mayor Duterte si Bongo sa harap ko at ako din ang inutusan ni Bongo na ipapa-fast track ang pagpatay, pag-assassinate kay Mr. Christopher Yu. Ito po si Yu ay hindi drug addict, hindi din drug user. Karibal ito sa negosyo ng stepbrother ni Bongo. Pinapilit ni Bongo na i-link at ilagay sa death list ni Mayor Rodrigo Duterte ang pangalan ni Mr. Christopher Yu. Dahil ang kapatid kasi ni Yu na si Ryan Yu ay suspechadong leader ng mga carnapper sa Davao City. So pinilit niya ito at nag-approve si Mayor Duterte. In fact, on the spot binigyan ako ni Bongo ng 150,000 pesos at yung LTO personal information data ni Mr. Christopher Yu. Kaya madali naming natunton ang bahay ni Yu at ang plaka ng kanyang sasakyan. In 3 to 5 days of operation, nabaryo si Christopher Yu ng isa sa mga death squad na hawak ko na si PO2 Renante Medina. Patay si Christopher Yu sa loob ng kanyang sasakyan at nandoon yata ang kanyang mga anak na sinundo niya sa eskwelahan at that time. At isa pa na inutos ni Bongo ay patayin si Mr. Odchaymar. Hindi rin ito addict at hindi ito drug lord dahil may-ari ito ng isang security agency sa Davao City. Patay si Mr. Odchaymar at binaril din ito ni Medina at ako ang kanyang perimeter security backup at that time. Marami pa ang mga patayan sa Davao City na si Bongo ang may pakana, ginamit ang Land Transportation Office personal information at data ng mga target personalities na nasa death list ang kanilang mga pangalan kay Mayor Duterte. At lahat ito ipinalabas na protector daw ng ipinagbabawa na druga, kahit hindi naman para lang makapaghiganti at mawala ang sinuman ang kakumpetensya. Yan po mga kabunyog, narinig po natin ang personal na kwento ni Las Cañas, hindi po ito hearsay or gawa-gawang kwento, dahil mismo kay Arturo Las Cañas ito galing na isinulat ni Antonio Montalvan ayon sa kanyang panayam kay Las Cañas. Grabe pala talaga ang mga ginawa ni Bongo, dito po natin nalaman na ginamit ni Bongo ang kanyang talino para pumatay ng tao, kaya pala ginawa siyang kanang kamay ni Digong noong presidente pa ito. Dahil sa talino ni Bongo malaki ang kanyang inambag. Para maging matagumpay ang patayan sa Davao noong mayor pa itong si Digong, kayo na po ang humusga kung iluluklok pa ba ninyo sa Senado ang ganitong tao. Para po sa mga patotoo pa ni Las Cañas hingil dito sa baho ni Bongo, bisitahin po ang website ng Vera Files na kung saan dito ko po kinuha itong mga sinabi ni Las Cañas at revelasyon nito laban kay Bongo. May kung anong salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Bunyog Party List. Halika na, Bunyog Party List ka na. Halika na, Bunyog Party List ka na. Sa susunod, ang natinang suportahan, Bunyog Party List, nagtataguyod ng katotohanan, lumalaban para sa bayan.